Manipran doon, salit. Gago ko dito, gago. Proud na kman. Proud na ko naman to na. So beautiful. You broke my heart at 16. The first I felt my world come crashing like magic. Like your heart was beating matches. I never got over it. I swear your friends know when I post your photograph. It doesn't really hurt, but it always takes me back to 16 in your basement, your parents, my feelings, and I never got over it. How did you break my heart without even trying? You're on my mind, you're not even talking to me. You were made of matches and you burned me to the ground. You were made of matches and you burned me down. Anong masasabi mo? Masasabi ko, wala na akong pang-entrance dyan. Picturean ko na lang yung balete sa cementerio natin. Ang masasabi ko lang ay, wow, mali. Lean with it, dab with it, hit don't fall now stab. Ay! Grabe! Tango. Hindi ka naman makatuturo. Yan. Wala, gato yan. Weirdo. Gangsta. Gagawin una nga nalagi. Baler na talaga. Diyan ka lang, kasakto dyan. Napayag ka to. Uwi ka na garod. Bukas pa po ako uuwi. Puta rin na yung ating ayos. Nabigat na pa sa ako. Joy! Jo! Enjoy ka, te? Hindi. Nakaka-boring. Enjoy ako. Hindi ba halata? Enjoy ako. Jen, enjoy ka dyan? Unang tanong. Next week, balik ulit tayo. Next week, balik ulit tayo. Weirdo! Pre, istorya. May kanain lang briefers. Wala ka na. Dapat na lang natin yung kasiyahan ngayon. Oo. Inom kayo? No? Ha? Inom kayo? We're eating. Ma, nagpindas. Mag-capture mo. We're eating. We're eating. We're eating. Small people. Opo. Para bise mayora. Timing. Timing. Dapat di private group kung nagay sa kumamulay botox tayo. Yeah, isa sila brotherhood talaga. Mamila lang. Ana? Mamila lang. Alam mo na. Hindi na. Weirdo. Parang matinda. Picture naman tayo sa skateboard. Skateboard. Kaso. Katawag niyo sa drive. Good, good. Manipran doon, salit. Gago ko dito, gago. Sa among pagkanda ako. Uy, yung masyo nyo. Uy, siya di. Proud na bay. Proud na Man, proud na ko naman to na. Makapamansya mo na. Ang baho. Ang ng beso. Lumak na nasibod ko ng jeep. Maninatarong sila tayo. Oh yes, Rosie. Crumbs. Mark na welcome baler.